Welcome back to my YouTube channel, Kawasaki Barako 175. 9 months ago guys, nag-upload tayo about sa Kawasaki Barako 175. Nagawa tayo ng overhaul, pero yung ginawa ko, hindi ko na napakita yung pagkakalas ng makina. Kaya ngayon, dahil may nag-request ito, yung pagkakalas ng Barako 175, ituturo ko na sa inyo yung mga kakalasin sa Barako 175 kung sakaling i-overhaul nyo yung makina nyo. At yung nag-request ito, si Gerson Deopante. Shoutout sa iyo ng marami. Yan guys, yung unang-unang kakalasin. Tinignan ko guys yung timing chain. Hindi naman maingay ang timing chain. Ang maingay dito ay connecting rod. Kalasin ang drain plug gamit ang 17mm socket. Kalimitan guys, pag mag-overhaul kayo para hindi maglamutak ang paggagawan nyo, unahin nyo muna yung langis. Kailangan masaid nyo yung langis para hindi maglamutak ang inyong paggagawan. Kalasin ang clutch cable. Kalasin ang exhaust pipe gamit ang 12mm back wrench or socket. At may bolt din to sa dalawang tambutso sa ilalim ng 12mm. Kalasin ang carburetor insulator. Kalasin ang body ground sa body. Yan guys, 10mm socket. Kalasin ang bracket sa cylinder head at sa mga engine bolt. Kalasin ang mga bolt. Yan guys, 12mm socket sa bracket sa cylinder head. Kalasin ang engine sprocket. Yan guys, kakaiba yung lock nya, high tech, kawad na yung nakalagay. Kalasin ang engine bolt gamit ang 14mm socket. At meron itong brace sa kabila, nagagamit kayo ng 12mm socket. Yan guys. At yan guys, natanggal na lahat. Unahin ang magneto cover at gumamit ng 8mm socket. 12 na yung nasabi natin guys, 8mm pala. Tanggalin ang neutral light indicator. Gumamit ng rubber mallet sa cover. Sa bang export boss, kaya tama yan sa export. Yan guys. I-top dead center ang sprocket chain. Ang sprocket timing guys. Bago kalasin ito, kailangan naka-top center. Top dead center. Gumamit ng 19mm socket sa magneto at gumamit ito ng puller. Tanggalin ang kunya.
Gumamit ng 5mm allen wrench sa timing sprocket. At tanggalin ang tensioner. Paalala guys, bago kayo magluwag ng timing sprocket, huwag nyo munang kakalasin ang tensioner. Pagka kinalas nyo agad ang tensioner bolt, maaaring masira ang ating chain guide. Mapuputol yung chain guide kasi hahaplit ang ikot ng timing sprocket. Pagka walang tensioner, tatandaan nyo guys yan. Tanggalin ang assembly na decompression kasama ang timing sprocket. Kalasin ang bolt ng chain guide. At saka tanggalin ang timing chain. Yung prosesong ito, kung kayo magpapalit ng timing chain, ganyan lang yung proseso guys. Yan. Ang kakalasin natin, magneto at timing sprocket. Makakapagpalit na kayo ng timing chain. Kalasin ang dalawang cover screw sa ibabaw ng cylinder head. Gamit ang Phillips screw driver, flat screw driver. Kalasin ang bolt ng banjo pump. Yan guys, oh. Yan yung mga kakalasin nyo. Kailangan alam nyo yung pagkakasunod-sunod ng bawat parts sa pagkakalas. At kalasin ang bolt ng cylinder head gamit naman ang 12mm socket. Gumamit ng 8mm socket dito sa cylinder head guys. Tanggalin ang mga bolt ng cylinder head. At sikwatin ang cylinder head. Siguraduhin hawak ang cylinder head para hindi ito malaglag. Pagka ito ay nalaglag, mapuputol ang chain guide. Siguraduhin ang chain guide ay maganda ang pagkakatanggal ng cylinder head para hindi ito maputol. Dahil kalimitan, lumulutong ang ating chain guide. Kalasin ang chain guide at meron itong bushing. At tanggalin ang isang chain guide na long. Sikwatin ang block gamit ang Phillips screw or flat screw. Tanggalin ang dalawang dowel pin. Tanggalin ang lock ng piston. Tanggalin ang piston. Yan guys, ang lakas ng pagkakakalog ng connecting rod. Nataas baba ang connecting rod. Yan guys yung papalitan natin. Pero dahil meron tayo nitong part 1 sa pagbubuo na, hindi na natin to gagawin guys ng part 2. Sinasabi ko na sa inyo guys, hindi ko na to lalagyan ng part 2. Pero yung part 2 nito guys,
maganda yung gagawin kong part nito dahil may nag-request naman sa atin kung paano daw naman yung ginagamit ko sa paglilinis ng makina. Ano nga ba ang ginagamit ko para luminis ang makina? Kaya yun ang aabangan nyo sa part 2. Huwag na po kayong aasa sa part 2 na bubuuin natin to. Kasi guys, meron na tayo nitong video sa pag-overhaul, yung pagbubuo ng makina nito. Ilalagay ko na lang sa description yung link nung pagbubuo nito. Pero gagawa pa rin tayo ng part 2 para makita nyo yung paglilinis ng makina. Tatandaan nyo guys yan. Yan. Tuturo ko sa inyo kung ano yung ginagamit kong paglilinis sa makina. Ano nga ba yun? Kalasinang bolt ng clutch housing. Gamit ang 10mm socket. Yan guys, kalasinang tusher. Gumamit ng 22 socket sa clutch hub. I'm sorry guys, nagkamali ako dun sa aking vlog sa pagbubuo nito. Nasabi ko 19mm socket ang gamit. Pero 22 socket pala. Sorry guys. At yung special washer, hindi po special washer ang tawag dito. Ang tawag po dyan ay spline washer. Yan guys. Pagka nakita nyo nga pala na umuuga na yung idle gear, palitan nyo na ito ng bushing para hindi masira ang clutch housing at hindi mabungi ang gear nito. Yan guys, yung idle gear. Gumamit ng circlip sa idle gear. May nabibili naman guys na idle bushing. 200 plus lang yun, original. Yan guys, kalasin yan. Shop assembly ng kicker. At meron itong washer. Gumamit ng 19mm socket sa pinion gear. Yan guys, hindi kaya ng hangin natin, medyo mahina pa. At yan guys, take 2. Yun, nakalas na. Hindi pala nakasaksak ang compressor, kaya pala mahina. Gumamit ng impact drive sa oil pump assembly. At ito pa rin guys, sekretong malupit ito. Huwag na huwag nyo padadaplisin ang inyong impact drive dito sa oil pump kasi malutong itong oil pump. Pag ito ay natamaan, basag ang inyong oil pump. Kailangan hindi dalas-dalas. Ang pagkakalas naman ng pinion gear, kailangan kakalasin nyo muna ang oil pump. Hindi nyo makakalas ang pinion gear or primary drive end kung hindi nyo kakalasin ang oil pump. Yan guys, kalasin ang primary drive end or pinion gear at tanggalin ang kunya. Yan guys, wag na wag nyo na tatanggalin yung selector guys. Kung wala naman kayong gagawin sa transmission, pwede nyo nang hindi tanggalin ang selector. Bakit nga ba tatanggalin pa natin ang selector? Kung meron naman tayong papalitan na tatanggalin yung selector, tatanggalin nyo. Pero kung wala nang papalitan sa transmission or yung shifting drum, hindi nyo papalitan, wag nyo na tanggalin guys. Dadami lang yung problema nyo. Yun guys, kalasin ang mga bolt ng center gamit ang 8mm socket. Yun guys, yung mga bolt, bilangin nyo na lang kung ilan yung bolt na yan. At gumamit ng rubber mallet sa pagtatanggal ng center. Yan guys, so kita nyo. Yan, kumawang na gas. Yun.
Kaya guys, abangan nyo yung part 2. Kung paano natin to palilinisin yung makina. Yung lilinisin natin yung makina. Abangan nyo yan. At ituturo ko na lang sa inyo yung pagkakasa ng transmission. Yun na lang guys yun. Abangan nyo po yung part 2. Kasi may nag-request naman kung paano daw mapaputi ang makina. Kung ano nga bang ginagamit kong sekretong malupit sa paglilinis ng makina nito. Yan guys, yung sinasabi ko. Huwag nyo nakakalasin yung mga spindle. Yan guys ha. Yan, yung pagkakalas naman, ganyan lang, tutukulin nyo yung bearing kasi papalitan na rin naman guys yan. Yan guys, yung makina natin, ng Barako 175. Kaya maraming salamat po sa sumusuporta sa aking YouTube channel. Kaya, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube, subscribe na at huwag mo rin kakalimutan pindutin yung bell para lagi kang updated sa susunod nating video. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless and shoutout po sa inyo lahat.